Si kanung buka papantagan na di mamamakit gimanto si sagyang iya DX Inco Radio simulcast si sagyang iya frequency 922 Sydney Midalemba si sagyang kaingtan wa Dalma Balwi sang Abdul Hamid compound sa Pakan West Population Baluyana Penulti. Alhamdulillah mga bangsami minisampai tanok man si sagyang iya programa tanong yeso kalalian matadud na iya programa man saulan nga naditano di makaseminar si sayang kaya main studio tano sa nga iya cool radio ago alhamdulillah kaya mambaw yang kaya alimtan pa di dinarorotosan si ko din yan nakatano di kapuginian sa mga doa si ko agama yang kaya alimtan wa si al-alim Abul Khair Bato padalamatan nakin sa kaya pagaria ariko lay si sayang kaya panagutaman ka si ko kapugin ka sa mga doa si ko agama si sayang kaya mga pasiseminar. Sama niya mga bangsaminan dan tanuron na panalansalaman lagi yung mga bangsami sa kaya kulo niya na dunia katawan na miya sa manaya na natatandangan darabman sa mapia pamamakindagan na yung kaya programa tanong si sa kaya social media ay malaan na yung ito ang mga babayang gero sa kaya Europe isa kaya Paris, France okay, salamat kanusan ang mga kakakan yung ito si Haja Siti Rahma Abdul Hamid yung ito si Haja Siti Zinaida Abdul Hamid, Pangninta ko Allah, ipingin merkano sa Rapibia Ginawa, siya panganusan Allah, si Iko, kapag inyusan di kapag ingod si sa kiyang teno si sa France. Ako sa mga pwede mga bangsa ni sa nga iya kuliling na dunia, si sa kiyang social media, sa nga Kingdom of Saudi Arabia. Okay, alhamdulillah dan tatuloy magpapakasagad na yung mga bangsa tanong si sagyang kaya kuliling aranaw ayang mala na yung kaya kaya sangkadi sa mga gerar aging mga bangsa tanong si sagyang adat mapantar sa manayan na padalan sa salam na miskanosan mambu congrats nami mabrok si kulangan ng mga pipili mga dato mga baik si sagyang kaya Dalma Pantar kagaya ito so kaya pag enthronement ceremony agyang kay Royal Sultanate of Pantar na mabruk na miskano congratulations si kumiyang pipili ang mga bayi ang mga dato alhamdulillah pakamparakat wala so mga kadato iyo ako sa mga kabay niyo yung ito sultan sa Pantar congrats na yung mga yang ay may baloy iya kabugatan bago ba iya kabugatan sa amin at mapantara yan si Bain Norjana Bai Norjana waris pakalundo kami yang iya darudupakan iya pilit kanyan mabuha baya kabugatan bago baya kabugatan sa amin at mapantara congratulations ma bro. Sama niya mga bangsa may sabab sa yang ngaya oras tanong na alhamdulillah katin mangguli nga anim tanong malipan na kaman. Sabi na iya mapi na ay tanong ng pamamakindang na para di ilang oras tanong sa tandangan tanong sa mga tanong sa mapi ang pamamakindang na iya si Al-Alim Abul Khair Bato. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pagadayon na pagnitan si Allah apa ang berakatan yang bertemu dia iya beri akia pakatutulatan isay ni kung mga pulawan mapiya sabot sa iyong buto ayan din ating tanong papakatutuna na yung pagkatutan ng pambubunugan si Eko Simba na gusto mga balas wala at pambalas yan si Eko mga tawa ayaw ko ang katimusimuhiran na pantag sa wala. Ikadua nasa manayin na si tanong po nakapapantagi sa isa iyang kaya ulan-ulan Arabi al-Awwal. Rabi al-Awwal. Nah, mana nagyang kaya Rabi al-Awwal na sa iminipantag sa giyang kaya ulan-ulan so kinibawatan
seiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya menipantag si Sagyal Raya Rabiul Awal na si mampu pinipantag yang utakia tali ma'un walma mapuro pagmana. Oiden kandenin na so mga pagaritan na ayat iran beban ganda yang putua ande manayai kapia nagu ande manay kapakasugan yang puta simba oge nanti man keparu betan pangalipatih agyang puto akata tadbitan sagyang puto kini buwatan si kunabitan wasu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana na nagu ayat tadbitan urun na betan pelili berita betano keriala udi na betano wan ngadi sa pengdaulatan bahagia ugi pengdaulatan nana kepakaian intenu maha kuasa belas ayah sahabat na sumang sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usik kumasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na denian dengan gudaula ay benian diberi so kini buatan dan yang penggula umat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baydan sili berita so yang tunggu mga sahabat so mga khalifah agus so mga una mga datu mga tabi'i na daerah gula baydan sili berita so kini buwatan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayamandaan na serta na kailangan nagyan mo takap patano ko panaman tanong panaguntaman tanong panisya kay tanong sa ikutikang bilbaka sa iku mga paliwat ko agama Islam abad ang labaw agyang kuto akinig gulalan nun unabitan wa sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam misabot saya na ayay niya mapipikiran na discuss naman sa iyan kaya makapatauras. Nagyan kaya pagbetuan sa ini surat akal al-halal. Yan po ito kakam sa halal. Emanan na sa manusia na kailangan na aya mapadalang si isang yan kaya tiyan. Nagyan po ito halal kapag nagkat. Mabiyawat tanong agyang kaiyak pensi ku mga haram ay ni sapar o agama Islam ubay tanong pwede lumang daula inuto na aya sa kutiyan na kagya ini sugo o agama Islam so kapananggilan na kailangan na makapananggilatan inaman agyang kuntuwa katil wallah sa isa Quran ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih guys kan mati wallah nya maratiaya na ittaqullah kalau kan yusullah udi na pananggilakan sa dusa sa ikong dosa niyo sa ikwallah sa ayah ka pinanggilan niyo nandito din akapananggilan sama nito nagyan po tarbiwan o agama Islam akapananggilan na naayag niyo sayo o sabi at sa ikong pamagusay na ayat tilian nakapinanggilan ka sa isagyang putuwa mga kabiradusa na datar o kapinanggilan ka sa isagyang putuwa apoy ubaw na matutong ang ginawang ka unik na mo nakadagusog di terka sa isagyang putuwa ka ubay ko hindi ka pinanggilan ka sa datar agyan ka ng rakyat kiro wallah sa itakumaha hakatukatin yan na yung katatagutan mo sa isagyang kayan niya na di tanong kalilipatan ang mga manusia tanong inadintan ng Allah sa isagyang kayan niya na aya sa babiyan na adang hedap akiadang tan Allah sa isagyang kayan niya na bencang hedap akiadang tan Allah sa isagyang kayan niya na iyang puto akapin tangan-tanoro
kapag berkata sa iko mga panduan o agama Islam, kapag berkata sa iko mga paliugat o kanang aaya kapag gulaw na tanong na gantar o kiyang gulaw na ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gusto mga sahaba niya, gusto mga sahabiya, aantay ni na mga bae ang patisiran amiyang balui aladi wan sa ikumabia nagyuti kapag gulaw na tanong sa isipat tanong sa ginawa tanong ang iyang kutapya makasisingay sa datar mambu o kini sa parnon o wande ni na mga Rasulullah ang gusto mga sahaba ang gusto mga sahabiya asilan mambu sa mga bilang tadi sa iko kapagagama ang iyaw na din ang iyang kutapya panutulakiran sa iko mga pangkataniran na gusto kasang gilayran sa dusa sa iko kapapalaliran sa isa iyang kaya niya. Soal kami anuin yan sa isang Quran atau nabitir Allah ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat ma razaqnakum washkuru bihi in kuntum iyyahu ta'budun. Ayat bitir Allah sa isang Quran nagtigyan na hey sumia maratia hey sumia maratia ya nakangkanu sa iko mga pipiya ay inirispiyakan yang mutapitir wala amya maratiya na ang tawag nunuto na sumangataw ang mga sasanggila sa Diyos sumangataw aande nila pananan nila aniran agiyang kutaki pembera Diyos aniran si Allah na ayat bitir wala nakakanu sa iko mga pipiyan ay nirispiyakan yang puto abitir wala mga pipiyan na gito sa mga halal ang abitir gito sa mga halal apanganangkan ang kena ubah niya kaukit sa anday na haram kena ubah ayak yaso kataw na haram kena ubah ayak yaso kataw na inisa parwagaman ng agama Islam kaaya mo nagkita ng mga panganangkan nagyak po to ang mga pipiyan nagungiyag po to anday na ayak ya pakaukit yan na haram waskuro bihi in kuntum iyyahu ta'budun na kailangan na sumumin nakataduman yan sa Allah taduman tanong kung sekarang sa Allah amay po sekatano na ayaw ko simbatan na sa Allah amay ko sekatano na ayaw simbatan na sa Allah na kailangan mo na kataduman tanong sekalian kapan alamatan tanong sekalian sa ikukuriyan ng iya pakakantang sa ante din ang mga bibiyang nga panutul adong kong na baik sa iko mga salafus salih na inggira ko na pinalakaw si karumanian na naayan niya ng tiron na tigyan na hey karuman ko na pinalakaw kayo na panginakan berkatigyan panginakan ka gusto mga pamilya ka apa ang gilaing kau ba ayam masukat ka na haram ba ayam masukat ka na antenin na giyan ko itong apiya makaharap o kadnagdan wamang puro agmala. Kayo, mata na di ko na giyan ko ito apat sa isang yan magkasala ko sana asa kami. Ang gusto mga pamilyang ka na katigrami so umus sa isang yan kayang niya o gailatin niya na diya may katigra so karang kau apoy sa iko na rakadyan. Ay mga nagyuting dawan ang yan ko ito sa isang yan ko ito daludupa yan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namanya tulian amya habite yang sa iko Abu Hurairah radhiyallahu anhu abitir adigiyano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na ni bitir Rasulullah digiyana ya ayyuhan nas inna Allaha tayyib la yuqbalu illa tayyib wa inna Allaha amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin maka nanti hai sekarang waktu Rasulullah mga manusia mata anak suwapa mapiah lepil nada at pilimaan yang aplikasyon dunia sa ikut surga ay munta so lepil ay mana
Nagyan ko to abitir yan na tayo, lepyo, na karina sa suwang mga lepyo. Na naaya mo ito na sunod niyan sa ikosurga, nagyan ko ta lepyo, agyan ko to aanday ni na paratiyayan niya. Lepyo, agyan ko ta puso yan. Lepyo, agyan ko to aanday ni na kabubulawasan niya. Lepyo, agyan ko to aanday ni na pangalang kaniyan. Kena uba ay aanday ni na kabubulawasan niya na marsip. Ay ni pakalaya, nagyan ko to araran ito Allah. Kena uba ay pangalang kaniyan, nagyan ko to mga rarata, mga haram, apya mga haram, uagamat ang uagama Islam. Kaya pangalang kaniyan, nagyan ko to mga halal, yan ko to halal, uagamat ang uagama Islam. Ito to. Na ayah sabab yang dapat sa kesababan sa di kapakasunod utaw sa iko surga, di katerima Allah sa iko pangniw manusia, di andinin na kapupulawatan ko manusia sa iko kanganyan na ikiraman ito, agiyang ko to andinin na kapagitaw ko manusia, na ayaw ini pagyuyugyan na iyang ko taling kubayaan ko Allah. Na upamakasunod mo, na andinin ayah ipagintaw tanong na diyang ko ta maaralata datar mga pangalan kena ayah ipakalaagyan kaya nawasan na diyang ko ta piya mga haram o Allah nagtupa kay mambu akasabot pa sa dita lima na diyang ko ta panglitan sa api ay kapupumanglintan sa iko Allah na diyan terimaan sabot sa diyang ko to aanday na masusugutan dan terjadi kaya panustulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sisa dia putar sakata wa mama adi mamanisi ku Allah na dia putar sakata wa mama adi mamanisi ku Allah na miasana putar dan dia gaya budalian anakut sakaka wa anian su Allah sa kira wa ya Rabb hei kadnanakan ay mana na pumanisi ku Allah sarina si ku Allah pagpumang ni sa ikwala, sabi ko sa ikwala, nagulang lang nagpumang niya sa ikwala, na daw to talima awala, ang iyang kutang pumang niya ni awali sa kanya na miyarasara sa isang pumang niya. Ino to, na ang dumalaya di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikatirima sa isang iyang kutang niya, ikataya, pag-inero, wa mata'amuhu haram, so tingin so pangalan kenagiyang kutua mama na haram mana na so kekanian na haram agiyang kutua kekanian nagiti sa papatig Rasulullah ating talima agiyang kutua pangninya so tingin so panginginom niya na haram apa na sekali pernah ayaknya pagbiyog-biyogyan na haram na nasama na to nagyang kutua mama na uway din kaskanya naging pamangnisik wala na niya kabaru ni sa dukaw at tanto amala sa isagyang kuta kapulang niya at tumatap na isik wala na ayaw ko agyasan kutanong sa di ka terima wala sa isagyang kuta pangniya na sabot sa isagyang kuto ang kapakasusunod sa isagyang kaya lawas yan kaya haram na sa tanong na inay tanong ang ginawang tanong sa tanong na kailangan na masyaptan o ginawatan misapatan sa ginawatan o diyan po tapi ang makaharap o agama Islam ang tulad ni mga ibalatyan pananggila ikaw pwede nung makakangka sa andeng ni na panganangkan apiaman ko ay ibalatyan na upama kasi karumanga na ayaw pagitaw niyan na kapamanikaw kapanagel o di na kampanulis o di na malinsa at kibalik yan sa ikwalay ka na wag iberkagin buto aki sapar kau sa ikutama na kagagaman o paano ba nga ikagagal na kailangan na kapanagbilaan kau to upapintay miyakaw masih karuman ka nakatawakan na diyan butaminiwan yan na tiyawan sa kasiku katawakan na diyan butaminiwan yan na ayak ya pakakuan yang sama lah namanya kubasa gawin na andai din ang dermat o di na inatok sa hayalan o di na berang-berang ang pakapunyan namanya baya-baya ka nagubur gitu ibang mudah na isaw mo kesabapan
Aku kesangkutan sa dikatirmaan si sagyang koto pangnika si wala. Sabot si sagyang koto ayam iyakan ka nagyang koto haram. Yun ay ibaratya. Kadua, ay ibaratya na kailangan na suwande ng pamilya ka darwa ka. Upama ka at namiya sukatian na kailangan na may isya kau nakatawan kapman asiwata ka na kena ubaan ni na anak kesukat yang alalay upama kasuwata ka na anak miniuman yang na panganak kendetarian na niya kau masaniyo akan tawan kan na deubeniyo ka na ubaan di pamamulasan niyo o di na niya kau masasayang katawan na apya susapok ni saginyo o di na niya kau masaan din na paanak na ubaan na bikirin niyo o di namanya kau masapin berang sana de ergiur na katawan ka pernah de penampirannya na wajib berkami isi kau kondin yang kinwa ngayon nagkupun di kau Indonesia apakah kau na pipikiran ka akesar kota dosa diganti masih saja kota pangnika ikiran na yang kadang-kadang kaandinin na dos betul na gosos haduro na mga ber kami ako maswatayan na upama makaawi bisa kama isa mangudan ang yang beda-beda tingin na aja mantan na ikuat tak mampasangi kasusuka panikkan na tingin na yang kanan kamais kaamin tidak atau makakan kami yang jadi aku mabusa kamais dan yun nakatawan ka artinya susah po na kamais nakailangan na ka pa ng gila ngayon to nagupun ka di panang gila iya makakan kawan nagkasama pa ito sa dikatiri masih saja kota pangnika ayaw man patog na misil kamu antong gaining kinuan antong na iyo kita yang maakam ada sabihin daw dia mantuka kaya naman dalam abdul unalong sa ibubuman tuwiyan na diniyang panditaw o agit tapos tugan o watayan ada diyang katawan na ayaw ang pagkaya ang anday nila at pumasukan yan na haram ikilan ang mandang tiginan yang raya waktu namanya kapia-pia dan dia dipangandil kursiringannya dan tinggi nakapiannya lah namanya kaisan na dia dari aku sama isai dewa na bumagawan na maawid sa depan may sakasak wakamais na kaya gugubina na tigit na ipaninde ni ka every bukia na nadinya nga parang nag-YouTube na pwediyaman po niya ngayon apa nakamais yan uli na anday ni na adip penagdatoon ka anok sa bisa niyan suwata yan amay ka niya ko nga suwata yan na anday na niya ka pamankusan yung agito na din na bayran niyo na natutulog na mabusiringan niya ng tigil na berperde so niyo gabi na pa yung awata ka na kung dinaw kayo kabagin na yawata ka na matigaw tigil na yung yawata ka nakalalaga na wata na uriyan yan na huwag niyo makasik nagyakapiro ang sa pumanagaw kakapulong sa panutun na tiyang nagutawag yan o target na kululog nagilan pinanggilaan sa isang yang kain aanday nila kapagin daw tal ayaw niya ito Rasulullah na mapia na nagtirimaan yan na panasunod niya ko surga ito ta sumapia na ayaw pero na mapia na linang agyang ko ta puso yan panganak mahana lagyan ko ta panganak na namin ipag-biyugyan nagugyan ko ta may inom yan sa iko katatagyan sa isang yang kaiyan anday nila dunia kapatid na dagdag wate ni natamo ang ayaw kaya sukat taon na haram ba't nila po si isang yung kaya kumakan ni Dimanto anay no mapapakasabit na nun yung kaya mantuwa kapagataling umag yung kaya eleksyon isay ni at diwa amyang kanala isay ni at diwa amyang kanala ayat din aming pinanusi na sumangasura sa agama ako sa bansa ako paring mga Muslim sa isang yan kaya ko kapagintay lang na naman sa isang yan kaya masataniman to na sumasabi dari yan nanto din ko piyang kangingir ya betul nagdag ko piyang sisi kap ino bitir ang piyang sisi kagaya ayah sabo piyang nagkasababan sa mga tutulang kaso tutungan na niya di mga pupupan ni kaso magariari niya ka belag-belag ke karuman niya ka anteni na titidawa ang pinatagin na ayaw manak niya ka tutulang ka ang beta-beta patag ko si isabihan kanya deta nah
Nah, sutaw, na may kadunya na may ka, na miya lapis so kapagintaw niya, na pagkanta ni umapansay sa anuman na mori na miya lapis pa. Ha? Paano ka man pikira, may ka, uman sumagad yung leksyon, analigaling bintula ka, analigaling minbuno, analigaling minpawala, ato natin imapugulaw lang ka makataling umakasi sa anuman na mori. Abin pa nung ikataw, ada ba niyan ibsulot sa sagyan kaya kapatagod yan sa sagyan kaya niya. Nah, gitu. Nah, padang ila ikaw baka makakan sa harap. Nah, anto na ibarat yan. Ay ibarat yan na diyan kutuang ini pamagay yung mga kandidato na haram manuto. Mata, no? Haram, ha? Nagupumaw makakan, napipikiran ka, ayaw niya ka na haram. Na diyan kutuang pakakan ka sa harap na mapakai kiasan utang itu sandikan diri masih upami. Atau Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya saja bertuah hadiso. Jadi, man akala luqmatan minal harami lam tuqbal salatuhu arba'ina yawman. Satu tahu makakan sasang sebuah haram luqma sang besar haram na diterima ansosang bayanian kosol upat 10 gawi. Diterima ansosang bayanian saya kosol 40 gawi. Nah anto na ikida kasi saja kaya masa talima to ikiran na miya kau masuk ande ni na isuburno miya kau masuk tuloy kay sa pirang na piagalina. Kaya ini pagalinong natigyan na katayang isukan duri kapita. Ay kenduri ya. Sama nuntung na kanduri. Kagiyan kialinan sa basa. Kialinan sa karan na yang agad buat kian taliman matigay kanduri. Lagi itu nakatawan ka akan ubah kanduri. Kasupur no. Na nagumpun dia foto ada taruto. Na napipikiran ka haram to. Na api kialinan sa karan na haram to. Nah, nagyan kaya peranaw na mabubaya sa atikasan ini si isang foto ngarannya na terima niya. Anto na ibarat yan. Nabaliwan lagi na iya kapamagata. Kita na pamakaan na gumilaw orang musiman. Kaino. Kaundog ka pasin kapamagata ta. Nayang tirong niya nagtigingin na baka putin o pa manapa kapamagata na mapangalikan tao yung puna mo sa seminar. Nauriyan niya na pumagata wag yun na inisapa. Sama na ito na din terima na yan bertuan apa maganda. Okay, naukasan ini sangaran na terima niya. Ato na ibarat ya. O pamakanan sa gilin ng taon, at ginawa sa iman, nakawag, marites talaga. Na terima na taon, at ginangay, mukanto na bisimiyan nag-alitis ni Manto, marites. Sama na ito na terima yan. Nato na hindi na ito. Iyang bertuan, basa. Kakiyaw sarang. Kakiyaw, so kapamaganda, nakalaleman na isinong yang kangingin na tiga yang naterima. Okay, nakangiyang kiyasanin na naterima. Nadatara niya na subur. Upama ka ginawa katay so tanda na itindin kay baru na tiga na yun. Okay, nawala ka pa kawit yan natin nakatay ka sa manuring baru. Nami ang agad na kaya ko ang natigin na at aptero niya natigin na di ba kami man? Nandil kuno patapda. Lahaw na wala kuwat illa billah. Ilang pun ada taruh tunang haram. Apa yang pernah kapag niya nakanduri. Ngayon, naging managing raya akenduri, na ayang akenduri, na kenduri kasad abang kau pepikir. Dabang kau pepikir. Ay mana na dabang kau personal interest. Hindi bugay kagiyak po takanduri sa nabaan na bida niya. Hindi bugay kagiyak po takanduri sa nabaan na urianya. Ini bukan kajian kotakan duri sa ikhlas asika pumang ni sa ikwala. Ay berarti nanti akan yang itu kan duri yang na igida digan bising bayang na ande ini nak super na upah di kan jiro. Pada nak jiro na kan duri. Dukun ayah apa kau kita dia kotakan duri nanti di nak sobat ande ini na pulang na namawakan na tigi na naubang lipat tiyo wa may ka kuwan untuk katawan ka tigi na si bariyo na malarapatang isuporta tono ay maanaw to ate bisa kulan tiran ya na sama na to na miyaw lo butusa
haram. Dan dia kota kaya ulungian sa haram, na isaw ka kesangkutan sa dikat dirima. Sa isa dia kotoa, andin na pangning. Isaw na to, at tinudalo. Ikaw pa dia. Igira na tigiyan naman. Kataya tigiyan, so andin na pamamagayan sama nito na pamamagayan, hindi na pamamagayan ni giro man pamamagayan ni gua. Namang natin ang pamamagayan na kesuyakan yang na Quran. Ato nagtiro niyan nagtigiyan na gua. Tunay ni siapa ikan pun ke pulan sama garikanu sandi kanu putire dulu. Ato na imano to. Sama nito na miya ulungsa sempurna. Nah soal agama Islam ni nama nak kaya ni ano. Tigian na pimurga na tigian wallah se misupurno aku si pisupurno. Misupurno aku si pisupurno. Nananong sirat pimurga wallah. Gimana dia kaya sempurno na esainya pengabinasa. Seiko kapagitaw manusia. Kaya kaya kapulabinasannya naglupa kaya mabinasannya nagyang puta planong ka amapia nagubiyang putowa andin nagalubog ka amapia ato na ibaratya nabiyang panutugdan agyang putowa sa kataw amama agyang putowa sa kataw amama ayang aranian na susampun argazi nagyang puta susampun argazi amama amana iparatya na kayo yung pulato sa mga rinwa niya na naairan siya na si karuman yan sa tingin ng asar ka upang kami kasi kikaruman ka na ganamis ka sa pagmagayan atin na talo so kaya doon ni karuman yan natigin na ito na yung natigin na ayaw ka na yung kaputungan kasi karuman ka namiyang gulaw-law na tiyari bagyan mo tama inaaya magbuwa miya resulta niya na namiya kongkit sa manwin si karumanian taman sa miya peranan miya pamuto lagyan na iya salpak sa mga anggota yan na udah sunimo kuno Allah na anday na diskan yan perakas na manutok yun ikaw ginagyan kaya ko na segong umasaw Sulaiman na isang namiya pikiran yan mo to ako dito si isa sabang nagtigil na di tanwa tuan so Sulaiman ayat tigil na ibigay ayat tigil na itanaro na bagay tanong gusto sa hadiah tendel si ko Sulaiman na natunay pigulo Sulaiman ganyan untuk tarima inuntong nakanya katawan niya aande na tendel na so Muslim na kailangan na madapay niya ruto misapar yan sa ginawa niya kaya nagpupul ko tarima na kesabot panutong sa kisah kutsi sa giyang putong aanday nila at kilima awala sa isa giyang putapang nika. Dan tarapun ng mga Muslim sa ikukiya transpiriran sa isa ingda habasa sa isa ingda habasa. Kaya kung nato transpiriran sa isa ingda habasa na ayat tigulaw lawang Muslim na diuluniran sudah itu sa isa habasa asunan jasi. Na sokya dulu na ilan sa ikunan jasi na biyang Islam. Na sokya pag-Islam ang mutuwa dito sa isa na jasi na namya mag-Islam sa mga pari sa isa habasa niya mag-Islam sa mga pastor sa isa habasa sa isa giyang putoras ugay na ang tunay resulta ay resulta na sumampu sa mga kapir o mga Quraysh na mimiting sila na ayaw kaya miting ang giran nagtigilan na bagantano sa pamamagayan sudah to si sahabasa sabihan kaya ibagay tanong na ayaw mampu aande nina sabihan ayaw kulang tiralian na madapay niyan sa mga Muslim adinian sila mapakagulos si sahabasa kaan sila makasuy sa ingad ade na Makkah yun o okay nasabot siya yang kutuwa sunod jasi na biyang Islam sekalian ada to na denya untuk tarima na saudara yang berkata na yun tumamui sabab aante nina miya kapia aginawa mga Muslim nagu miya dagyan po takaroon pinikiran sa isa yung dahabasa na nasukya patay ko na jasi na naayang miyang mulula na mismo sulin su Jibril alaihi salatu wassalam
isum yang si Rasulullah seisa ingat amakan seisa dia kotor sabian dunia amyawa pacunajas amyawa pacunatu si sahabat sunajasi na ya bibulau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siap bayangan sunajasi sasalat al janazah na nakabia seisa ingat ade na habasa sunajasi na siap bayangan Rasulullah seisa ingat amaka na gitu isa akinwa ada di umang ulama seisa dia pada salat al-ghaib sampai yang al-ghaib. Gina sama itu nak kailangan nak kapan ang tidak entang agian pertama ngapangan tentang amang harap ubah-ubah ande ni na rontan pakaka pikir Nabi seiko Rasul seiko Sa'ad atau lain pikir Nabi seiko Sa'ad tigil na hey Sa'ad aktif matba'amak takun mustajab ad-da'wah. Hey Sa'ad al-tigil setiap kasupan ng kenekah kaangka mabelui atat tarimaan supang ini setiap ka supang ng kenekah kau tuan setiap ka tigil supang ng kenekah hey Sa'ad kaangka mabelui atat tarimaan supang ini ayatnya sabuti segian kayakan keru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi sisi ta'asu muslim na kailangan na masutinya so di niya panganan kaniya di mapiyay basadin sa piuman na kedekar adik kakatawan wanto na ikapakapupo niya di mapiyay basadin sa ande ni nagpiumar ka na paginom negara adik kakatawan wanto na ikapakabubitadian harap diharap kakak Yesus Islam na ayah sungguh niya na muslim na wajib agyang putang asutian yan sa iko panginginom niya sa iko panganangkan yan sa iko katantagu yan sa isang yan kaya dunia ayaw tuwa sabab na kagya amay kadika sute na isaw tuwa kasasangkutan sa isang yan puto aande na pangnika kapag yung kalimaan sa pangnika dan karagyan puto muna akadis ay naluitan saka masaharama makano tao na ditirimaan sa sabu yang kusol dupat puluh gawi na ay dapat ka amay ka ayam makan ka na isa ka hapsa na tunay kumulaw lang pinuto ko na napang masaka na natin o papakabal pa asuba-suba na natin papayasi o tuluran dan ditarimaan sa pangnika na yung mamaso eleksyon na kuminuwa ka pa na din tayo manap kerasa-rasay ka na din sa balas ang yung kutuwa anday din na tinggal di panagdamanan yun ito mali tinulan nah ito to betul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi Muhammadin biyadi betul tigyan ko makatantangan ko niya Muhammad kamata anak tigyan na suuripan ang kesulitan agian kai aande na bisumbe niya asak kemesubuah haram na diterimaan so amalian usulit 40 gawi kau to utamanya nakadis na sako yang nakati ayaw bitir yang si na sako kemesubuah tigyan haram amaka sulit si ubisumbe o manusia na diterimaan so amalian so asuatian si Allah usulit 40 gawi na ito pa saya kaya masa tangan itu nak omani sana di Panagutaman saya dinya di Panagutaman dan tinggi anakku kada isang nasibut nama maman pikiran dia ko tapat kulo gawi upamakas nama makan na dekat makan pas saja masa kita uriannya na haram mamiakan ka sakemes na untuk diterima na ay tama nakiara saya semangbe upama kasagaboy na mapasakay kapanan yang seikwalay ka kakagya sa mga boy na seisiran isipo yang sa ikumangawalay na mapasakay ka sunda dataw mga sunan arawapin digani gelubukan mapasakay kapanan yang sa mga sunan dataw mga salatu tuha mapasakay ande ini nakapamuasa sa mga sunan nagpun ka ng digay tiyan yang masulugan na ay taman akia rasay kasi usod upat
40 gawi. Agiyak ko tapat 40 gawi ina ayaw ko miyakan nun. Sa di ka tarima agiyak ko tuwala na aman ka na sabab tayo sa agiyak ko tasak mo sa aram. Ay mana na tumuon ka agiyak ko tasak mo sa aram. Agiyak ko tuwa ande ni na miyang gelebeg kasi sa agiyak ko tasol niya 40 gawi. Naman sa Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Miyakay sa nanuman na miyang misita sa iko'y sa mga sahabat. Kaya ko na makapamisita sa iko'y sa mga sahabat na napiyagan na niyan marapatik siyong belian niyan so Abu Bakar sa marapatik. Na yang nasiwa o Abu Bakar na kumiyan na niya kausok. Na niya kapiyak ginawa niya. Pag yung namapasan, ini isya o Abu Bakar tingin na pagaliyan. Ano nga kinuwag yung kaya ini pagalang arang na marapatik. Na yang napitiro dia bertuai sa dia puta sahabat niya ganam nanti yung nahipagalian na. So tingin so marapati ka na niya kau masira naan na malalawan doon ang yung nutkira marapati. Na niya tingin na din na niya kakadungo niya kapilan nulang na di uro na tingin na din pangadigang natin na tingin na niya katong. Ay mana na din na niya kakalimon sa kinipang dignian din penabaw miya hatoon sa din penakaso yang ia puta marapatik sa ikub dan niya na miya pikiran na tigyan na ba akan rekadin sumber dia na sokon sokian nagaw mo Abu Bakar ni Siddiq na minggu sa giwa yang sulang miya kanya sa taman sa sumapapadalam ang mga bibinan ng isa-isang yang kaya sunod at yang namanya dunia. La haula wala quwwata illa billah. Itu sutawa masangila sa Gusto. Marapati ko. Akin na penuban yang kataw yang kini pagananon. Ugain na sabab ti sa giyang kutakal kiyang sa ikwallah. Sabab ti sa giyang kutakasangila yang sa Gusto sa ikwallah. Sabab ti sa giyang kutaparatayan yang sa ikwallah. Ayaw paratayan yan na lagi suwan din na mapayag hindi na masurat. Nagyuti sabab ada niya ng marang, nagudin niya kagagawa niya pagkapikira, adapat ang mapapadalog sa isang iyang kayatiyan niya, aanday ni napanagkan adin niyang katawan kuha ko noon kaya pakaku niya. Gitu. Pikuya. Sa ayaw niya panutul na tamang kung sa isang iyang katawan, anday ni na matatago sa ikutian niya ng mga bibinan nga kena ubal niya nung tumiyakan sa diyan ko ito oras ng gimpiyang ang buo niya sa kiyang buo niya. Sa'yo ta. Ikupertalo na ginawa ta. Ikirawan na miyakan dapat la ang dinin na di mana mo kaya din yan kapanamok nakapriba aya din yan kapanamok nakapamakaisag aya din yan kapanamok na may interestiyan lang itong harap apya ka harap o gabantanwa agama Islam. Anto na ipitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digyan da atigyan ang uri per wallah aya itu agiyak ka iya sampu iya aya itu agiyak ka iya sampu iya nagiyak putua haram mana na dentaro andeni na mahararata ini samar pagamatan agama Islam. Bagi ayah membuat tinggi Rasulullah apel merurun sa ikupagpangat ng uman yan sa isa anong maurin na sunarangka jihadna. Yun daw nata ayah ini tu agyan kaya sampu yan nagyan putong aanday ni na mahararata dan taro rasid sempurno dan taro riba, dan taro syarik yang mutapiaman itu. Abang membudi ayah permirurun aku bulusannya. Nagu ayah permirurun ayah begitu, wallah nagiya tentuan neraka jahannam. Ayah mana? Nah serta nah ayah kailangan nakagiya matatagutan si sayang kaya dunia. Nah kailangan na makapanang gilatan. Kapalang gilatan o kaya kung sakya mga haram o agamatan agam Islam. Sa letar o kaya panang gila
one day ni na mga tawa miya una antan wasiran na mga sasangilasiran sa dusa kakagiya aya sabot yan nagyang kaya kapanag gila sa dusa na isa ng akakitarima agyang pagtawa andi na pang padapat na ikira piyan gila ka agyang pagtapiya mga sisingan nah yang mo tanda-tanda piyan gila ka agyang pagtapiya mga panganan na mga rarata nagkasabapan ito sa kakitarima agyang pagtawa aande na pangdika na ayaman na nagyan ko to rizkin ka wallah na nagyan ko takatir wallah sa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib sa tigil sa tawa ikatian wallah mananggila sa dusa sa ikwallah siap niya nagyan ko to mga ante ini nabi apa haram wallah satan sayyinya wadian sagina wadia ayatnya kasul ci sabiyan kaya lawasian nabi yang puto mga halal mga panganangkan sabot ci sabiyan mutakia pananggilanya na ayat pikir wallah na ibubben wallah sampai tahunnya alkiwa yang kumalibutan nagisugian kumaliwanan emang nailetan wagian kaya jentiru imanto Waya pagilay nagyan kaya masa tanwiman to na masa ini ante ini na berang-berang na widakan berang-berang din na mga problema berang-berang din ang mga nalimutan asimik ko kapagitaw manusia ugay na amay kong kasya na masang sa dusa na nagpapakai aming pagawa kagyang punta margin sa sing kamakasumsi sa gyang punta margin na sa isang yung masa tanwiman to ay tama na kang tan si sagyang nayakar ng pagpujita tanto amarin na gila ko ng berang-berang na wida ka mening kreso maninsan tapi wida ka luta mati pebelin niya ka na yarga dia kaya margas pebelin nga giraw manaya nasama na ito na peneman ito sagyang puto mga nilibutan pagci sagyang puto mga nilibutan ante na pumili na kailangan na seka manusia nabi kan kasulullah maka pada tidak kasadusa seikwallah kakak dia pun tak benar tidak kasadusa seikwallah dan kepakaya siapa kawallah seisagia pun tak mengaruh dengan siapa kali dia sekalian sadir kata tua tempurar agian mutamargen dan mundir kata tua tempurar agian mutawidakan gina isa ande ni nam tiru dari seisagia kai akan berwala. Igilan na ande na miyakatamong sutaw nagyan mo tagya pangatamong kiyan na naugong mga bibian nyo kapag awin na kalian o di na miyakakuha sa kadito sutaw na naugong yan mo tagya pangakuha niyan sa kadito naugong mga bibian nyo niyan na mga awin na kalian madami managil to nagubun sika na masagin na masalusa na kanubang ito hiwidakan agyang kotakan pamana amay kaska na manananggila ka sa dusa sa ikwallah manananggila ka sa ante ini na sa ikwini sa parwallah na api ikap si bidr kagyang kotamargan na ikaw tukigdaw ante ini na kami niya kasabot sa igyang kotama paparati kasi ko Allah padapat na inanuyo Allah wayarzukhu min haythu la yahtasib dia tawa masang gila sa dusa na peristiwa na wallah sa dini yang kegegang kira-kira agyang putakya pangapunya pada teman mana melatawi berat apakah awida kalian nagyang putakya pangawida kalian namanya tak pagyang putaparatiyan yan na sumya tak pagyang putaparatiyan yan na maka awida kalian namanya kapiyan inon enggak na ibarat ko ayam awida kalian na rizki nagkapakai mana mitali mo mau nagyang punta rizki sabot sa gyang punta kaya sariyan sa ikwallah na gunya na gila sa risya nangagi siya kata na igiran namanya kadang-kadang andin di kapakawida kalian na miyatir yang ikarumanyan na tinay karusugan kasasan jauh Tiba si karumanyan na sumiyang indang api di kablan di Indonesia namanya ko masalah nanti kinakatan so niya pamukuha na kagi sa pagcakwa na sama nung na miya nulis bui ate ano na miya gulolo
penutus isagian kutawayan suku min haitsu la yahtasib bi. Kagiyan kutamian tulisian na haram, na kagiyan haram na isiksa untuk wallah satu sababan saande dina ditarimaan wallah agiyan kutawa paknenya. Nah, so ande dina mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na basiran na ilawkit samargid. Miyukit sila samargid. Ugay na sabab si sagyang patakala irang iparatiyan na nagyundi sabab pa ande dina miyang kira nagyang patakala sa sokya pa yang kira na miyang berwi sila mambu amang ataw asiniyang wallah nag-ande dina miyang berwi sila na amang ataw akia bubayaan wallah na ayaw mana namin berwi sila na amang ataw amiyang kitiran ang inawailan okay nagyang mambu yang puntakya pakataling umakiran agyang puntua rizki wallah na ande dina dilan kegiga mamimikiran naman dia talaga mo tagapan tudaw. Samya kay sabon na so ande ni na mga Muslim na sinubusiran no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ande ni na jihad na nadumya na kausiran na ayaw kami ang kilig na so Abu Ubaidah ay mana na ayaw ilan mangubado yung kumander kaya kung ano malang kausiran na ayaw buwa awidiran na kurma, sana tuh naya kadang lu tua mga tau ng 40 sila na ayaw widiran na kurma, ayaw udah tiniran si sagyang kota kurma, nakaliya gitu ipang ng kanilang na prilis yung kirano andenin na komanderiran na ayat tikin na bisu namin na terus namin yung kota kurma, mana na kasi ti mano magubas ano kan nasa ti mana kurma. Ayun kira na hindi bersih. Sabot si isagian kontowa. Kapag iputiran, kakagigit yung iyawiran. Na nakay ko na makawasiran si isagian kaya kitindaragan na ay ko na lalang usiran na miyalang kawiran na diyan kaya miyak kanan na ay mana na bigugam sa kilindaragan na inubayran na kayo na mau bayran na minyak karana sedek ayah ini dulu cara na amba sedek. Kayo na may layran na tikuno Abu Ubaidah. Bigyan ko na minyak tayo di dalam kami tayo. Kayo kung kumantin na minyak agulaw na saratan na mga subudan wala. Subudan wala. Subudan para penjihad na pamana ketanwana na yang namanya soal na kumian siran na isa miya panutul nagyang kotoa akala agyang koto amban na so usok yan na tunay ni piyakatin giran na kay kung papakasulang pidairan na pakawitan ng sote kala yan ang tanan ng tsukon sa kalakyan kalian na YouTube ni ibsidera sa kumya kapiraw lang na ayaw na miya so mga sahabat na piyaka ulitan sila sa isang yung utama na kayo na maling sila na dirisusiran si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na biya nutulira nunutong na sokon-sok kaya panutula mga sahabat sa Rasulullah sa isagyang kunto amba asenda na yang namanya tiru Rasulullah na tingin mo na baad na awiniru apakah sedap uniru yuto at tigyan na riskir ka untuk wallah sabab sa isagyang kunto di niyo kapalaya how to ayam yang sabab teru na suman manusia na di pengadaan panas taman sama panangan gilanya Nabi Muhammad. Saya katakan, na ayah sabab, ande ini na ditanu makide si sagyang kutata berkata wala na agian depan anu tu bagian kota paratia tahu itu lagi bagian kota itu kami nyawidakan taman sa ande ini na ipelmutaka taman sa ipribaka taman sa ipelwangka sagyang kayawan taman sa ipulka sa tendang namun mereka terima Allah pasti saja kotoa ande ini na
kaya sarig ka sa ikwala. Kung sarig ka sa ikwala, na ayaw ka sarig sa ikwala na paggal kaagiyang mo tuwagar ba sa taros at tiwakan ka sa ikwala. Kaya liman mapiyak, o ba sirig ka wala na kediga sa wala na suruh mo ba sa ato na paggal na bukan na andenin na pemang ni ka sa ikwala. Posible bauran sa pera. Nabi apa murah sa pera na baka din miyantang. Amalun yung mapikir upang pamani kasi wala na waya iuran yan nan dia mo taduduan tik. Kasi makapupok sa puro di kuriakan. Diganto kung ano niya ko nan duwan yan bensinan niya mangin lapak sisa niya ngayon. Gitu amde ni nga wala ay man na pagkan ka. Dan terakhir mutaki ami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sandigyan na tawakkulillahi haqqu tawakkuli wa tigyan usarikan sa ikwala sa tidyo kasari na priskirkan Allah sa dentaro na priskirkan sa iko papano alumiyo sa iko mga balag alumiyo sa isang yung tawalay niya abkaon na balay sa isang yung tawalay niya kung pag-gubi-gubi o mausok na ayaw niya sa mutero nagyang puto papano na alumiyo sa ayay niliw niya na misyo diba ayah ini liunya nabi kan begitu. Ajar kita kawiyan. Nah, saya sabihin na kapatid mo katan sa kawiyan na kailangan na bisa pantalo sa kinutan sa harap. Mubawit na ating no kabago bel bagay som yung ako ke dito. Nabigyan ako niya sa 3,000 bitter yan nakatang sa parsiyan. Upama kakauman na mapagumanan niya. Kasama to namanya tigit ba magilubog. Nah, okay, nabi ako itong yang gilbog na kaliya sabab sa ayat yang gilbog ako na haram. Nabi ako takyan gilbog ako sa haram. Nabi pikiran na adi, jadi masing saja pertapang ni nakaharam ang yang betul. Biar kaya pa kau kita. Nah ayat pikiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sundaw alin na kasunod dan agian kaya bisembel ni na saktos ko haram na dirimaan suaman yang saya usul dupan puluh. Dalam pun ayah makasud sabihan kaya disebut nama halal amyakanana kadang dua sasako terus kapirakus na ubebeden kasababan ka ande na diterima dia putua pangnikah dia putasi ko saya sabihan kaya masa taniman to na nama saya ini mabubuka upamana mabububerang yang daya mga ini sapar wagabatan wagabatan Islam. Sukata ayah kapag kitiyan na haram na kailangan namin sapar tanong sa ginawa tanong. Ayah andenin na so ang tanong na tigirtan. Kaya dentara inauman tigir ka na piray andenin na saulan na pwede muna. Miada, andi ka pangabuto atau na miada iya kaya kapanggal. Ay nang piya mo sa kagirawa kanuri, kanuri aya tigir. Aya berdini ang kanuri na terlalu. Na perlu di mga taban na sekatan niya. Na mabutuin na kasuin kanuri. Inian dong di peruni. Tingnan ada mabutuin. Pamatanan tinggi mengamnya tentu kedua na dengan itu na suatu insulin bugay warna kesoy ngapo sama itu anjing bisa kanjuri kesoy dia pernah ubah gitu kanjuri nah kira melakukan na ubah sikrituannya ngapo nongit niya sama keras murkan lawan tibilu dimuskan untuk tua yang kadang-kadang kan waktu minum bilang na nakalakunya pada itu na ekinibenya mengatakan bisa mana tuh nabang materi kenari akan duit kandingannya tumpakan nah kaya sabar seandainya na tatarima antan wagi itu na di mapia na ayah kailangan bertanu na mapakawatan tanu sa ginawa tanong kapan ang gilatan ubatan untuk makuha kapan ang gilatan ubatan orang makaka kapan ang gilatan ubatan orang disopan kalangan ini sapar pagabatan agama Islam saya ko akan nagyan ko tayo sesuatu wallah kau bali kalu na antari maa agyan kaya pangnitan sa ikwallah mga tawtano at tirimaan tanu wallah mga tawtano ang ganatan tanu agyan kaya dunia mga tawtano aande kaganatitan sa isang yan kaya dunia na ayaw ko maantak na swalaman amaurin ayaw ko pagikonon wallah na sumyang gerbuktan ang mga pipiyang niyak talusi sa iyang kaya mga lawas na mga halal
nagyuto ande na ipagito wala sa galbutan o mga bibiyang panagkantan o mga bibiyang sa ikaw kapangataning mata mo sa isa mo na mauri ayan na po ang tanong nagyang ko to abulas wala ande na tiya ade kaya pagtan mo yung kapilbuatan o na sa isa mo na mauri kasabot sa ito suder pa at tanin tiya sa kapagin tawiro dito naroon siyubig nagyang kaya niya kagkapakay aandenin na dia kajian niya na iman ko na mapita na tiariman ng wala sa ulan, 2 bulan, sarang kunduran, pangadang lang kapan na pakatiyan kapan sa 50 rang, ugay na 50 rang ni matun na tiariman ng yun wala insyaAllah. Sa iko mga tawang di nakuha. Kasabot sa tangtong naman ang hinigay ratan wala umum 50 rang ni matun ng tupahaya datang si isa kaya niya na dindan untuk ang penggunaan hagiang kutuaan dini namanya gelbutan amarata naguniakan tanah haram ayaw ko kapunggunan tanah na subhanal akin watano aante na suasuatan si wallah berdasarkan wallah sama dan ramabia pengelintan si wallah pakasulitan si surga yang wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatua marayag na gumasa gugu lagi mutua dia pangdagatan si sagian ga iya alim tano. Sa ipang mga bae di mama makin gimanto na nagapagay sa mga pagay sa iyo. Wala na si ko na tayo penekan gasi ko mga pagay sa iyo na databud na patangan salam nagyang mga bangsa tanong sa nga kuliling nga dunia atau matanda ng matano sa mapia pamamakingan sa nga iya programa tano. Datarang yung to si Kakak Rahma Abdul Hamid, yung to si Zinaida Abdul Hamid, sang sa Paris France, sa mga bangsa tanong sa nga kingdom of Saudi Arabia. Lalayo dan di mga makinig, yung to si Muhammad Hamdi, si sayang Metro Manila. Yung to si Muhammad Is Alawi, sa mana yan salam kasana kipagariya, alhamdulillah, di kasana gudi mga makinig. To matanda kasan sa nga mapia pamakingan, yung to pagariya ka na si Muhammad Is Alawi. Ada darmago yung to si Fahad di Sanuan Abdul Walid, sa mana yan nakapamatagan magu, ngantun na urat di mga makinig. Ako sa mga pinsan, padakol sa ranay sa babsagyan na iya madar makamtag yung oras tano, yung na iya ang imutuwa si Makadar Guru, sa mana na pantalansan na makarusan mangbo si sa nga iya Double City. Sa mga di mamakinig yung imutuwa si Aisa Kamid, sa mana na di mga di mamakinig sa nga iya programa tano live sa nga iya Abdul Hamid Broadcasting System, DXC Call Radio, yung kapatakot tama na yung mga bangsa tano sa France, yung ito si Kakanay sa yung ito si Kakarahma, sila ni mga balo yung mga sponsor sa yung programa tano. Kasama niyan na naipangdudagan na yung dagdag na suara sa mga baik Islam, awan ng mga pakaisiran. Yan isa. Pakaisir. Pakisabi natin. Lagi niya makapantag sa harap. Wala na dito sa na harap. Lagi yan nagkandala niyo ng ulama. O di niya mag-tusok apa mo na di niya makakuha na kanaba haram. Na nagpapakaya ko. Hindi niya daro makuha na may bulat na ba haram. Nasupit na di na haram. Ang tanong ko. Ano tayo yung pag-nataw? Siya sa mga niyabati ang si isa mga pangnangganiman ko pero nilang ni ko yung motoan na pumangalangap natin na so mga si Indo to na yung mga haramiran dia raya kuan haram dia raya hana na pediwan ang motoa katir Rasulullah tigina innal harama bayyinun wa innal halala bayyinun. So tingin so harap na mapayag na sumabot tingin so halal na mapayag. Nah, yan kaya may pantang sa isang mga panganang na paganero na yan kaya kapag makaharama sa isang yan kaya mga panganang na ugira na adinat pinudenon na paganero na sakatan na tibatan of tasting halal. Nauba barat na na mga laboratory tanong, pag kumakawiton ng mga ingredients na niyata rin halal na udin na haram. So kuman so kuwa,
So ande ni na kapanang gila na anak ki yung si isa Arab tigyan na al-wiqayatu khairu min al-ilaj. So tigyan so kapanang gila na tong adisulong. So kapanang gila na tong adisulong. Ay mana nagyan mo to pero halal na haram na wala napipigilan ko na tigaw ba ko ka haramin na panang gila ko. Kada banyan karat amya nang gila ko. Ibarat na dakaw ka na ano ba kami dosa. Nagwi kedua na ano ba kuan ande ni na ibarat yan na ba kagi dakaw kan na ba tiga na ikut tayang na kagi dakaw makaka. Sama na to yang apa nang gila ka. Ukman ande ni na maulog sa halal ada problema ang kakagian. Ayah kia pandang gila kasi sagya ko tamang apang nang kena ande ni na sabab si sagya ko takipil kan kasi ko haramnya. Si sagya na iya ko kabda ca haram detar mga apang nang kena ayah mana dapat na ayah isan maka dirubasa na isin mga mufti at na mufti ta nanti kita lagi na haram yang upama ka mana na ayah sa po pakaroon isi sagya na iya mga kontan na kagya kena ubalangon akong paniya na ba na ipliya guru na may iday niya nagyang kutuwa so kiamatanan ka agyang kutuwa detaruan na miya guru na ginawa ka na ito ay sapar ka sa ginawa ka adi ko din ka kagya ang kadi ke makro gitu yung managyan kaya may patag sa yang kaya mga kuwan yang kaya sa yang kaya masatan may manto na ino-ogko siya nun at ginawa na ginawa kuang kandang anak ini budaya kain watigian nain watigian demi pangbiak lagi na gitu gitu okay na ingat tu terima ngayon nakatibong ni surat kata ya surat kanan ku angkat karena kain ini udah pangbiak deh itu tuh tinggal tu terima pagpun gitu terima anak pakai alalan untuk saja kutua marata na nagyan raya detara na namanya karaya raya ga kahaharamnya na nagyan ko takatiru Allah sa Quran tigina innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa imanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yandur ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim. Dia pun tanya separuh Nabi Ahdillahi wa imanihim thamanan qalila. Seko kaya manay rono pensi ko mga ulama nagyuto sutawa niyan besaan so paratiyan yan hindi yung besaan na pensa kaya besaan kasi ko paratiyan nagyuto takap kumidir ka ibarat na so prinsip yung na binidan rakasa ayay ni bidun na pirak amiyada kasi sa niya ko tatin nga mapiyak kasi kami ang asumsi sa niya ko tatin nga marata sama na ito na ito na imitir wallah dia mo tatingin naman ito, yung jadi dan lahat akalang fil akhirah na dia silang pagidin sa isa ano na mau. Yang silang pagidin na tiwala, dia silang periskian na ayaw begini nirang nasiksa mati penisah. Yang ada dalam suami aluyasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada nabi aluyan yang kami abadi ang hadis yang ukribat. Sa ikumanan yan natin pimurga no Allah sa isupurno, sa pisupurnoa, sa kiyatiga yan niya. Se misir siun, se sumyurato. Kamu sudah pindah Allah. Dan lagi nanti saparta panan sa ginotang, nagpanang idatang ba antan miyawat na ginotang usi sa giyapotowa, marata ini saparwa ni matang Islam. Isa pa na dito. Ayaw ito sige na adik na kuwan kanini. Na kulit ng kasi. Mga pantag sa kaya kaya manong ka na masunod yan kapan sa mga kuwan yang mga alit na saan natigil mo rin nabiya ka na kung kanti ay napagano na mga ulama na ulama apagano na ibarat na dito na kapagano na natigil sa ibarat na kuwan na pwede niya spending na ay kuro nung batigin kaya pakakano so kaya nagkipya niya ganun mga kaya ganun mga ulama makanya na nakakasip yang ada nakakan sa detarana
na adna ki anu sa Quran na nya dikepakayakan na sosumber o de agamanya. Nah, so man sosumber di turunan sa kitab na kepakayakan. Nah, ayat tirunan ahlul kitab na al-Yahud wa Nasara. So mga Yahudi so mga Kristiyan. Kakay so mga Kristiyan na ayat kitab birat na sunjid agiyot to so ini turun ko Isa alaihi salatu wassalam. Nagyakan na dua na kepakayakan sosumber iya kepakayakan. Yun to kaya sayo si sagyang kotoa Quran. Nah, sekarang gua kedua na upama ka ande ni na kagiyang yun to esong yung beliw na mga Yahudi yung mga Nasran na siya kung kakinang kaong na kailangan nakatisbigas ka pumamunggo ka sa saitan siya kung kakinang kaong kasabot siya sa iyong tao karena kenapa dikepakai ayaw mo dikepakai akan sosok beliya na suka banyak agama dia banyak agama so man anak agama niya na kepakai sosok beliya dari dalam mga Yahudi agus sa mga Nasrani. Kakay pagsilan sa ahlul kitab. Teoron sa kitab, saan na mga kitab ini turo kira. So, yun kaya sayaw si isang niya po tuwa, o diya ko karibatan na si Suratul Maidah. Nah, sama ni apa dia? Bagian man mampu alih magi sumber so manok bulu ko Anak ayam yang anggulo na ayam yang kulit turunan sakit. Nana ayat na Nana ayat na sumber yan nagirapih bilik ng lagi sabot sa ahlul kitab sirat. Betul. Okman kateo. Okman ubang kemataan ni. Api na din masumber ni. Nanda membuat karata yang sa ini pamana buat yabu ibarat buat yabu restoran na kan ayam ketika gini na milih akan dino di namanya warna sama tadi gamna alwe kaya tu hai ruminal ilaj so kapan nang kita tato mo mas mapia di suka ada mga konsel suka tawa na begitu kira sa mga manok ada masuk apa menaruh di belakang untuk sisa ili dia sisa goya sisa na suka makin ro isa ko meha na anak mga manok pa dito na dito tapos sumber itu punya pala sama nuto na yang kutuawan yang utakon na ukamataan niyo to naruto na penuto saja kutuwa inalo yuwan haram sumakanaw mutamun hanika ayam jero namun hanika na piyakagda kita no ini tuh sagut apa haram so kakano okay na ukman ubeda kamataan ni na hai ayam mana nakatiro ang sa kano kakiya pa labo share katan kita tabi tanam nang takatitipu ibarat na di bagsa ka business nanti ginagito man nagiya kakagya man na prano nanti ginagito man nagiya din ni lora gito man ni wallahu a'lam nagayutolin sebab cerai sialim na abdin ini juga kan nasi una udah tanapan kawan abin karena dua na pagkakit sa tagog yang mga bangsatan di sebelah mengguru rotosan mga makinig sa programatan mo datara yung to si makadar guru sama na dan yan din peta si kudinya ni kapal makinig di kambentay sa yang programatan mo salam rakasana kay makadar guru datar mambo yung to si Muhammad Is-Alawi sa paganin dan yan peta din yan kapal makinig si sa yang radio sa to Hamid Broadcasting System yuto mambo is si Aisyah Kamid Ansari yang tak ada yang si Haji Anissa yung to si Fahad di Sanuan Abdul Walid sama ni dan yan mambo peta si kudinya ni kapal makinig si sa yang programatan datar mambo yung si Raisa Mako ati assalamualaikum kanusan ati yen manai si kami ati yen manai di Bates Commonwealth Quezon City alhamdulillah balasan nurun mangwala si kudini sana kapal makin dari sisa yang iya Commonwealth Quezon City yang tua si Raisa Mako alhamdulillah
Oke, sama niya mga pangsamin na nakati pakadutan siya ni Pratan kakat maging programatan. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum amin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana hadza tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sa manila panamatan ng iskan wa alam na di mga makinig ay mga pati seminar sa mga pangsatan sa international sa social media panamatan ng iskan lamon si kulalayon yo di mga makinig. Insyaallah sa mga followers kami, mga layo, mga friend o mga subscriber sa mga pagkanusan gusto lang ng mga si di mamakinig sa Apple Radio, halos isang ay frequency 922. Sa mga pangsamin na daan tanuran mga pandalan sa lamang sa mga bangsa tanong sa nga mga pantara, sa mga bago, ang mga mibabae, midadato, so sultan, halos lang ng mga migigrap, si saging kanana ang tenwa dan mapantara, ay ang tapiran, naging mutuwa ka supporteran sa nga naman tanong mga tarbiyah al-Islamiyah, bingin ka na ingatin o at papanta. Nadarmang po yung ito payakabugatan sa itong mapantar, yung ito si Norjan Awares aparalan kami sa mga kanusan, halaw ng mga pangsami sa yung itong mapantar. Sa bro, inshallah, si tanong kita sa yung live tanong, live seminar, si sa yung Cool Radio, si sa yung social media, sa mga followers, sa mga subscribers, sa YouTube, para sa salam sa kanusan mga si sa yung ngayon na di Cool Radio, yun ito mga babay tanong, sponsor, si Howdy City, Rahma Abdul Hamid, awing ito si Howdy City Zenaid Abdul Hamid, Yubusubang Sanyo, Habib Abdul Hamid, salam kanuniyang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.